Okay. Gotcha. Is it good like this? How do you start like this? Is it like this? Isa lang. Ang layo. Naglayo. Tinan mo. Diba ang layo? Mukha ko'y nando! Oh, 1, 2, 3, go! Ayun. Uy, na-video nga! Video. Nahilo ko doon. Okay, kunwari walang video. Kunyari. Happy birthday! No! No! No, daw no. Gabi ka din. Sabi no? No. No. Tama yan. Try nyo to. Parang seahorse. Doon no. Doon ka dapat nakaharap yung birthday girl. Ay, ate, ang masyado tayo malayo niya. At tayo lahat tayo. Ay, masyado kita. Tara. Yay! I'm a seahorse. Hi! Ate, magpakilala ka doon. Magpakilala ka, Nicole. Una ka. Candidate number 1. Candidate number 1. 1,001. Nawalayo pa na. Hello. Candidate 1,001. Go. Yes. Candidate number 2. Ate, de-deliver ito. Number 3. Number 3. Ay! Wala na. Ay! Malulunod ate. Hindi yan malulunod. Kaya na yan. Walang iya ate. Ay, be. Magpakilala ka daw. Magpakilala ka. Asan ba yung camera? Ay, yung camera. Ay, nag-red. 4. Nagpa-post lang tayo. Maya, number 4. Candidate number 4. Mas ibang ito din. Introduce yourself. Pinukusya ka ng tubig. Ang sakit ng kamay ko na. Lagi mo sa ano mo. Yung kamay mo? Wait, what do I do? Hi, my name is Maya. I'm pet animal 4 and I love helping animals and helping at animal shelters. Very good. Ano yan? Miss Universe. Hoy, corona na natin. Let's give her a five. Five. Si Ate Deb pa, si Ate Deb pa. Ay, bakit may book? Uy, birthday girl, 5! The birthday girl! Stephanie Alpida. Soon to be Stephanie ano? Oh, grabe kayo. Hindi ko nga. Hindi nyo alam, sige. Sorry tayo. Taga-taga niyo. Pangalan lang alam ko eh. Oh, Bukane. Bukane. Ano daw? Pinapakit yung apelido mo. Ano? In the future. Para tayo. Ano pilido? Ano? Tanungin niyo! Oh, di ba? Bukane, sabi ko. Bukane. Bukane lang. Pero alam ko something ganon. Yeah, something like that. Yeah, something ganon. Uy, si Debbie na. Bukane. Debbie, kung na yung last hindi matapos-tapos yung... Guys, si Ate Debbie, i-deliver. Deliver niya ka dyan. Yan na, naka... Lapit! Oh, let's go! Ba, hindi namin kaya. Lahat tayo naka-burping eh. Kailangan ako dito, shit. Oo. Nosh, kaya mo na yan. Nakano ka pala eh. Contestant number 6! Number 6! Go game! Correct!
may pagharap eh, wag ganun eh. Minarcha pa ako dun ah. Woo! Sarap! Next time we'll go to ski. Kala mo naman. Oy, show your talent na. Ano talent? talent? Talent portion na Ako na ba yung one? This is my talent. The Kaya rolling. si may talent. Dapat kumawa ng talent mo. 1, 2, 3. What do you call the talent? Exercise. Exercise talent? Who's number 2? I learned that from my own experience. Number 2 si Noshka, di ba? Number ako number 2. Number 1, isang kamay lang. So yung number 2, dalawang kamay lang. Tuloy natin yung exercise. Pumasok sa ilong ko. Ituloy niyo yung exercise. Ate, hepe pore. Hepe pore. Sige, mag-hepe pore kayo ng... Kaya ang hirap, be. Ang lamig. Ay, baliktad pala. Yung Bigyan niyo naman ako, te. Be, ganito. Bigyan niyo naman ako, be. Hepe. Ito ko ni mo isa. Mga... May kaya ba ako niyan? Kaya. Si ate na kaya. Hep, hep. Hooray. Kakalatong ka lang, hindi ba sa kalatong ka lang? Tinulubog ako. Bibura! Be, pagka hep, hep, sasabihin lang hep, hep. Tapos pag hooray. Hooray, gano'n. Hep, hep. Wait, ako naman to. Hep, hep. Ayan. Ganon. Hooray, ganon. Oh, ready na? Paano? Pag nasa iyo yung mic, unang-una hep, hep, hep. Hep, hep. Ay, ganito na lang, hep, hep. Huwag yung clap, man. Hooray. Hep, hep. Ka? Hep, hep. Hep, hep. Uy, gabi ka. Ito na lang, hep, hep. Hep, hep. Done! Hooray! Hooray! Grabe naman, hirap naman hep, hep, hooray. Sabihin mo na lang yung hep, hep, hooray. Ito lang, hep, hep. Tapos yung hooray. Madali Ganun lang lang? pag hep, hep, hooray. Word. Ganun lang yung hooray, oh. Yung word na lang. Ganon. Madali nga lang pag word lang. Hep, hep, hooray. Sabihin mo lang, wag ka rin lang. Hindi, ganito lang, hep, hep. Hooray, ganon. Usok? Usok ka doon, ate. Usok? Ah, lulusot ka! Oo. Sa ilalim namin. Oh, kaya ko naman lumusot. Ano yung ano mo, ilong mo? Oh, kaya ko lumusot. Kaya ko lumusot. Oo. Kaka. Ngayon na, paano akong gagawin doon? Uy, parang akong hindi kaya na ito. Kaya ka niyan. Kaya ka. Lagay mo ka sa pagitan ng hips mo. Dapat yung matatalo yung lulusot eh. Ang daya niya. Ganito na nga lang yung hep hep, be. Ganito. Hep hep. Be. Ayan o. Hep hep. Uy. I can help you Ay, with nandito this. nandito naman tayo sa hep hep. Tapos, Oh. hooray, ganon. Lang, chill ka na, hooray. Wait lang, te. Hep, hep. Ganun na lang yung hooray. Okay na. Wait lang, hindi ako makaayo. Okay, just listen. We will have a play. Oh, shoot! Nangyari? Nangyari? Be, we have a play. Ate, wait Ay, parang tinutulak ako eh. Ano, may tao? Tinutulak ako ng tubig! Tinutulak na ka sa mo ni ano. Bragging ni camera. Yung makaalis. Go na, happy for eh. Hep, hep. Eh, sir, sabi ko na nga eh. Paano yung ano eh? Nambagal ako sa renang ko. Ang itulak ko sa light, sorry. Nambagal ako sa renang ko. Grabe, Nosh! Itutulak ko sana yung